Welcome back mga idol. Nandito naman tayo sa aking channel. Meron naman tayong ito troubleshoot. Wawa naman to. Ang hirap nito. Wiring na naman. So yun guys, MTB nga pala yung titirahin natin. Kaya ko kaya tong ayusin kasi susunog po yung wire niya pag switch on. Kaya magpapatulong tayo sa isang expert dyan. So, siya ang pinakamagaling mag-wiring. So, tingnan nyo nga to. Wala tayong magawa dyan. So, kailangan ko ng help. Call a friend para maayos natin to. Para hindi tayo mahirapan. Let's do this. Alright. So, tinawag ko na siya. Andito na po yung kaibigan kong malupet. Sabi ng aso, madali lang to. Dapat kabit mo lang to. Tapos, ito, yan, matutulog na ako. Ay, pinaklas ko yung wiring para makita ko yung anong problema. Yun, binalik ko na yung wire. Medyo hindi ko pa siya nilagyan ng tape. Pero may kulang pa. So, chinek ko ng maayos kung saan yung kulang o baka ako ang nagkulang sa kanya. Yun guys, mga idol, tingnan natin kung aandar na ba. Let's do this. Start. Amazing! Iba ko na, iba. Ano? Hindi ka to. Ayaw, iwagi. Kaya to. Ayan. Walang may tape good.